Dahil sa resolusyon ng Senado kaugnay sa paghiling na ipagpaliban ng modernization program at dahil sa naging reaksyon ng ilang sektor at grupo, minabuti kong pulungin ang grupong Magnificent 7 plus 1 plus 2 plus 3. Busina? Kaugnay ng kanilang posisyon, kaugnay nito para mapaliwanag din ang posisyon ng Senado. At sinabi ko nga sa kanila, ang layunin namin, ipagpaliban ito sa mga hindi pa handa, sa mga hindi pa tapos yung route plan, sa mga hindi pa nakukumbinsi ng gobyerno, hindi nila dapat ipagbawal o ideklara ng kolorum itong mga rotang ito na hindi pa nagko-comply. 83% na ang nag-comply. Sila'y bahagi ng grupong 83% na nag-comply. Hindi ito dapat ma-postpone, hindi ito ang layunin namin gawing i-postpone ito. Magpatuloy lang dapat ito. Pero dun sa nananatiling humigit kumulang 16%, yan ang tinitingnan namin kung papaano sila makukumbinsi, may engganyo at may hikayat na sumama sa modernization ng hindi nagtatakutan, nag-iipitan o nagigirian. Kaya pupulungin ko rin, yung nagsastrike yata ngayon, ang grupong Manibela at Piston, para madinig din ang kanilang hinaing, para mapagtugma yung mga pangailangan nila kaugnay ng programa. Maliwanag sa posisyon ng Senado, hindi kami tutol sa modernisasyon. Ito'y dapat gawin lamang ng tama, maayos, at nang may sapat na tulong sa bawat grupo na nag-consolidate, super, at operator. Yun yung dahilan ng mahaba naming usapan kanina. Dahil nga, hindi naman perpekto yung programa. Sila'y sumunod sa gobyerno, sumang-ayon sa patakaran ng gobyerno, pero marami pa rin pagkukulang na dapat punuan. Bagay na tatalakayin ko rin kay Secretary Bautista sa lalong madaling panahon. Ang aming taus-pusong pasalamat, ang Magnificent Seven, ang Pasang Basda, LTAP, AltoDAP, Act of Stop and Go, UV Express, ang busihan to. Taus po ang pusong pasalamat namin kay SP Cheese at naliwanagan po namin yung suspension. Hindi yung suspension, kundi ipagpapatuloy namin na nakiisa na at tumaya sa programa ang programang modernization program ng ating pamahalaan. At tama rin po ang ating kagalang-galang na senador, sapagkat yung mga hindi nakakaintindi, kailangan lang po siguro sa dalawang grupo mapaliwanagan ng gusto para maunawaan nilang lubos kung ano ang programang ito at dapat siguro makiisa na rin sila sa magandang layunin ng ating pamahalaan. At yan lang mga kasama, yung aming ugnayan kay SP Cheese ay napakaganda at nagkaroon po ng pagliliwanag sa aming lahat na hindi po suspension. Sapagkat nagkaroon po kami ng damdamin na sinususpende. Hindi po pala. Ipagpapatuloy namin ang nauna na kaming tumaya at yung mga hindi tumaya ay kailangan paliwanagan lamang ng ating kagawaran ng DOTR at ng ating Pangulo, ng Senado. Kakausapin niya yung dalawang grupo para lubos pa nilang maunawaan kung ano pa ang dapat nilang gawin at ituturo naman po ng ating kagalang-galang na Pangulo ng Senado, Cheese Escudero, ang dapat nilang gawin. Suspension dun sa 16% ang aming sinasabi sa resolusyon dahil trabaho ng gobyerno, hindi naman automatic na ipagbawal, deklarang kolorum, bigyan ng deadline ng anuman. Trabaho ng gobyerno, akayin ang hindi sumasabay o sumasama sa programa niya, paliwanagan, pagpasensyahan at hikayatin. At yan ang layunin at gagawin namin. Pero pansamantala, hindi naman pwedeng automatic lumayas ka rito, hindi ka na pwede at bawal ka na. Yon ang layunin ng resolusyon na pinasa namin. At pinaliwanag yan sa kanila. So SP, walang effect yung resolusyon sa kanila, sa 83%? Wala naman, hindi naman talaga yun ang intensyon. Dahil malumanay, swabe at smooth na tumatakbo yun. Bagaman may ilang problemang natalakay kami at susubukan din naming hanapan ng solusyon at paraan yon para mas maging swabe pa yung implementasyon ng programa as to them. May ilan. Una, yung route plan, hindi pa naman talaga nasasapinal sa bawat rota. Pangalawa, hindi pa nila lubusang kinoconsolidate yung route plan kaugnay sa pamasaheng sinisingil sangayon sa LTFRB para tiyakin na yung bayarin nila sa in-order nilang modernized jeep ay matutustusan nila base dun sa rota at base doon sa pinayagan nilang pamasahe doon sa rota. Hindi pa rin naisasapinal ng DOTR yung bayad doon sa mga lumang jeep.
na pandagdag pag-ambag sana nila doon sa down payment sa mga modernong jeepney. At pangatlo, yung paghahanap ng sapat at tamang financing mula sa government o private bank man para maging abot kaya yung buwanang hulog nila na sa ilang pagkakataon ay hindi makatotohanan at sobrang bigat, ika nga, sa bulsa. Tama ba yan? Tama po. Nakapture ko naman yung... Salamat po. Yes. Hindi, nabasa ko sa dyaryo yung nananawagan sila makipagpulong. Kaya tinext ko agad, pinatext ko agad si Kaobet na mag-set ng meeting sa kanila. Dahil ang paniniwala ko naman mulat-mula, hindi lang nagkaunawaan kaugnay sa intention ng resolusyon. Kaya malakas din ang loob ko na harapin sila sa araw na ito. Kung may oras pa kayo, nice kung dumalo din sana kayo sa sesyon para mabigyan pagkilala kayo at makausap nyo rin yung aking mga kasamahan doon, sila Senator Tulfo, Senator Tolentino, Senator Javin na nanguna dito sa pagtalakay din ito. So hopefully maset ko within this week or next week. Either dito o sa labas. Malamang dito na lang. Nasabihan ko na. Schedule na lang ang kailangan. Schedule na lang sa set namin. Pero hopefully by next week maset ko yun. After that, si Secretary Secretary Bautista naman ang kakausapin ko kaugnay sa bagay na ito.